a cold beer, something like that. Not yet, meneer. Not yet. Kaya parating ang daming hugasin dito. Yan o. Dito kasi sila pag ginagamit nila ang washing machine. Kaya lang ito, minsan-minsan ko lang ginagamit kasi malakas sa kuryente. Hugas kamay, pero kailangan mainit na tubig ang gagamitin. Mamaya labit. Oh, eto pa isa. That's why so many dishwashing here. And ayan, that's why there are always so many cups. You want to wash dishes, son? I do the whole day that. Always do that. I wash everything, the kitchen, the garden, everything. No. Okay? So yun nga, dito, pagkahugas nila, most of the time, dalawa ang naghuhugas. Yung isa, naghuhugas ng plato. Yung isa, nagpapatuyo. Tapos, lahat, nakapasok sa cabinet, parang ayaw pagamit. Yung iba pa nga, pag nagpunas ba ng plato, yung ba, kunyari itong basong ito, talagang titignan-tignan pa kung meron bang mga kalk-kalk. May mga manyakis, yung manyak ba sa kalinisan, talagang i-spottahin kung meron pang mga puti-puti. Ako, Pilipina, punas na lang. Pero kailangan talaga mainit na tubig. Ang gagamitin. Kasi yung kalk dito ba, matindi. Kasi malamig eh. Pero pag magandang araw, hindi na ako nagpupunas. Pinapabayaan ko nang matuyo dito sa Kasi natutuyo naman yun. Nung minsan may nag-serve sa amin, hinawakan dito. Hinawakan dito bago i-serve sa amin. Yan. Kailangan yung mga tao dito, yung mga Belgian, lalo na yung mga Belgian. Ano ba? Yung mga kusina nila, halos wala ka makita. Lahat nakatago. Ang nakalabas lang minsan yung coffee machine, tsaka yung machine na malaki ganyan. Pagka ako, Pilipina, minsan, nakikita nyo yung lababo ko pag nagluto ako, punong-puno ng kagamitan ba? Wala. Kasi, sila kasi most of the time, ang kain lang naman nila bread, ganun. Yung kukuha lang sila sa frigo ng ipapalaman. So, hindi sila masyadong nagkakalat. Since ako, Pilipina, di ba tayo mga Pilipino, minsan 3 beses isang araw magluto. Mas prefer ko yung mga warm maltide, yung warm meal ba. Kaya, parating puno yung kusina ko. Ganun eh. To 6 weeks later. Oh, yan. Naghugas lang ng plato, umabot pa ng summer. So, yun nga. Hindi, kasi hindi ko natuloy yung vlog ko 2 months ago.
Eh naisip ko, naghugas na ako ng plato ngayon. Why not? Tuloy ko na ngayon. So yun nga, kadalasan dito gumagamit sila ng washing machine. Pero papakita ko kung paano sila mag-manual. Ayan, pupunuin lang yung itong tombak ng mainit na tubig. Sasaraduhan nila yan, tapos pupunuin ito. Pero for this video purpose, ito na lang ang gagamitin ko. Video purpose, English yun ah. Admit ko naman, no, na hindi ako fluent sa English. Na meron pa akong mga grammatical error. Yan. So, pupunuin nila yan na mainit na tubig. Ayan. Tapos, lalagyan ng konting sabon. Yung mga sabon nila dito talagang pang dishwasher naman eh. Di katulad sa atin, ewan ko yung iba, pero ako gumamit pa ako ng Ajax noon. Hindi pa kami level up eh sa liquid soap nung bata ako. So, pag hindi mo pinanglawan ng maayos eh, amoy sabong bareta. So yan, syempre unahin nila yung mga baso. Yan, mainit na mainit ah. Kaya ako parating may gloves dito. Mainit yung tubig. Tapos, yun na. Patutuyuin. At kung sinuswerte-swerte ka na gusto kang tulungan ng partner mo para magpatuyo. Pero ako, kasi Pilipina, ganun pa rin. Sabon, sponge, tapos, babanglawan sa running water. Pilipina nga eh. Sila dito hindi nagbabanglaw. Mainit na tubig lang. Yan, init na tubig. Oh. Ayos na yun. Tsaka sabon. Ganon sila dito, tapos pupunasan. Tapos, kunyari, tapos naghugas. Dahil kasi dito, lalo na pag winter, kahit na may air dump, yung usok pag nagluluto ka, kumakapit. Kaya may mga dump ba? Kaya, mainit, tapos punas agad. Otherwise, maglalagkit-lagkit yung mga... Bubuksan ko itong ref, ha? Tapos, sabihin nyo kung ano yung diferensya, kung ano yung problema. Whoop! Kita nyo kung ano yung problema. Maliit. Dapat hanggang dito yan. Oh, maliit yan. Buti na lang, hindi malaki. Otherwise, talagang problema. Maliit siya pero nasasara naman sa loob. Kasi built-in yan eh. Tsaka may istorya yan. Eto istorya ha. Tchunanang! Kasi ito, 30 years na ito. Nasira. Much better said kung sinira. Tapos, syempre, papalitan na. Mas masaya naman ako kasi pinagtyagaan ko ng, yung bang freon niya, or what, hindi ko maintindihan. Tapos yung pinto ng freezer nasira. So, to make the story short, sukat-sukat kami. Kasi 30 years na nga, alangan namang pati frigo maging antik. Mahilig kasi siya sa antik eh. O hindi. Tapos sukat kami, sukat dito, sukat dyan. Punta ng shop, nag-order, dineliver. Sus Mariosep. Pagdating ko ng bahay,
Ayan, ganyan. Maliit. Hindi mali yung dineliver nila. Ano ba to? O yan, nilagyan ko na lang yung iba dyan kasi napakaliit. Ako, yung talagang nainis ako kay Daniel noon kasi bakit niya pina-install na mali yung dineliver. Eh, nahihiya daw na siyang So, sabi ko, since ayaw mong, hindi daw niya ma-dare na sabihin kasi nandito na eh. Dineliver na nila. Nagbuhat-buhat na sila. Tapos ang hirap pa naman, hindi kami makapamili ng, pagka built-in pa ng ganyan, hindi ka makapamili. Kailangan eksaktong-eksakto. Dapat, ayan ayan yung pinagmula nung dati. Dito, hanggang dyan yan. Ayan, maliit. Buti na lang yung pinto niya nasasarap pa. So, ang inyo pong lingkod, nag-demand. Alam nga namang, tingnan nyo naman yung freezer, kaliit-liit. Yan dalawa. Kaliit. Pang 2 person. Kailangan mo mag-winkle ako araw-araw. So, ang naging solusyon, advantage pa rin. Kayo dito sa sakot. So, ang nangyari, yan. Nagpalagay kami ng kuryente dito sa kot. Tapos, bibili kami ng maliit. Kasi talagang napakaliit nun eh. Maaalis ito lahat. Tapos dito namin ilalagay. Etong salarin. Yeah. It's better we have now 2 frigo Yeah. because in the summer, so you are sitting there, it's nearer you can get a drink. You can get drinks and cold ice cream. And give me a cold beer. Something like that. Not yet, Minir. Not yet.